So, ayun, natapos na tayo mag... Hey! So, ayun. Yung aso sa likod. Aww. Ito pa. Yay! May papasok na lang. Yan. So, dito, ayan, na-open na natin siya and ilalagay na natin siya sa shelf. Ito yung mga naka-ready na. So, ang may iwan na lang dyan is yung mga blossoms. Ayan. Ready na siyang ipack. Yun ang pinakamatagal lang dyan, yung iniisa-isa mo yung paglalagay dun sa box. Yung pagpo-fold and pagbubuo ng box. Pero enjoy naman. Para matapos ko na po. Memories bring back, memories bring back. So later, i-discuss ko sa inyo ano nga ba ang PSPH? Yay! Tapos na natin. So, saan natin siya ilalagay ngayon? Dahil wala na tayo. Lalagyan. Saan natin siya ilalagay ngayon? PSPH, natapos ko na, nakapag-repack na tayo, and ayun, PSPH beauty product. Ang first po natin is itong ating blooming blossoms. Ayan, ang ating blooming blossoms, which is ang naglalaman nito is bubble SWISH.
yun po is yung Bubble Swish, yun po yung first na ina-apply natin sa face natin. Bali, meron akong review nito. Ito siya, ito yung video ko sa YouTube channel natin. And, Bubble Swish yung ating first step. Then, after natin mag-wash ng face, mararamdaman nyo ang medyo cooling effect siya, ganon. Tapos, ang kasunod naman natin, after natin magbanlaw ng ating Bubble Swish is, kung night tayo nag-start, after ng ating Bubble Swish is pag nakapagbanlaw na tayo, ayun, medyo mararamdaman nyo, medyo fresh, cooling effect, gano'n, walang hapde, and after nun, syempre, tatuyuin natin yung face natin, and sinunod is ang ating blooming secret na toner. Ayan. Yung ating blooming secret na toner natin is mararamdaman nyo rin na hindi siya katulad ng iba na rejuve mahapde. Dito sa ating toner, wala po kayong hapde and wala po kayong pamamalat. Yan. Then, pagkatapos natin i-apply yung ating Bubble Swish, ang ating toner, is kung night naman, kayo nag-start, halimbawa, before sleep, ganyan. So, night kayo nag-start, bali ang third step nyo po is itong ating serum, which is, ang tawag po sa kanya is Psphbeautyproduct. So, ayun. Bali ito, makikita nyo rin siya, isang patak lang. Patak lang siya, then napahid nyo dito, another, ganyan. Huwag nyo siyang ida-direct sa face nyo. And then, rub nyo na lang siya, pat-pat, ganyan. Tapos, ayun, pag gising nyo sa umaga, and makikita nyo, sobrang fresh nyo, and parang ang glow agad. Sobrang mabilis nyo lang mapapansin na sobrang effective si Blooming Blossoms natin. And syempre, pag gising nyo sa umaga, balik po tayo kay Bubble Swish, and toner. After naman ng toner is yung day natin. Ayun na, dito na po tayo sa ating sun shield, which is yung sunblock natin. Ayan, maganda na siya kasi parang meron na rin siyang foundation. Kung mapapansin nyo, kahit hindi na kayo talaga mag-makeup, it's okay. Kasi sobrang ganda na ng ating sunscreen. Ayan. So, ayun, bali, siguro makikita nyo siya after 30 minutes, makikita nyo na yung effect ng sunscreen natin. And then, pwede rin siya sa pregnant, and hindi nyo talaga mararamdaman yung hapde, pamamalat. Ang mangyayari lang talaga sa inyo is magugula talaga kayo sa effect ni Blooming Blossom. So, ayun, ito ang ating Blooming Blossoms. Nagkakahalaga lang siya ng 360 pesos. So, apat na siya, 360 pesos. And, halimbawa, minsan hindi pala natin hindi natin nakokontrol ang ating Bubble Swish na sobrang ganda at sobrang sarap sa pakiramdam. Pala, and after nun, syempre, hindi nyo nga mapapansin si Bubble Swish na sobrang napaparami yung ating paglagay ng Bubble Swish sa face kasi nga, nag-e-enjoy tayo. Meron po tayong separate na Blooming Blossoms. Ito, nagkakahalaga siya ng 230 pesos. Ayan, malaki na siya. Ito is 100 ml na siya. Yan. Pag naubusan tayo ng Bubble Swish, meron tayo, syempre, kasunod. So, ayun, mag-i-enjoy kasi talaga kayo kapag nag-start na kayo sa Bubble Swish. Sobrang bango, ang ganda ng pakiramdam niyo sa mukha. So, hindi ka na mahihirapan na tipirin yung tipirin yung nandito kasi ito na. Meron na siyang separate na Bubble Swish just in case na nag-e-enjoy talaga kayo. And so, ayun. And next is ang ating Cake Pie 2-in-1 Illuminating Kit. Ayan, Cake Pie. Bali, itong Cake Pie natin is dalawa na siya. Isang Pussy Pastry Dip. Isang Pussy Pastry Dip. Wala pala siya dito. Okay.
Ang ating Pussy Pastry Dip, isang pang-wash. Pang-wash na siya. And yung isa is pang-spray siya after natin mag-use. Siyempre, kailangan natin ng fresh. Kailangan natin magpa-fresh. So, ito yon yung ating Pussy Pastry Dip. Pang-wash na rin. Ayan siya. Shower din. Siyempre, mararamdaman nyo rin. Isa pa to, cooling effect din siya. And makikita nyo sa mga posts ko sa ating Facebook account. Nandun lahat ng ating ingredients. And siyempre, FDA din siya approved. And yung next natin is itong 4-play cake sprinkles. So, ito na. Dito na tayo magkakaalaman. Rated SPG po, mga meowshikel. So, ayan. Pagkatapos mo mag-wash, syempre, fresh mo na sa ating, fresh nyo na sa ating Pussy Pastry Dip na pang-wash. After nyan, syempre, spray nyo na to. Parang for me, siguro mas okay na sa unang gamit nyo, isi-secret nyo muna para magulat naman si partner na, wow, parang may something na, kakaiba, parang hahanap-hanapin, ganyan. So, ayan, na-spray nyo siya sa liig, kung saan kayo madalas nilalove yung partner. So, ayan, sa liig, sa boobs. Tapos, syempre, sa ating kepay, flowering, blooming flower, ganyan. Spray nyo lang siya kung hilig kayong si partner na kumain. Char. So, ayun, mag-e-enjoy talaga kayo. At marami na tong napasaya. Mas maraming feedback ang binigay ni Cake Pie. So, marami talaga nag-enjoy dito. Ito is dating limited edition ng February. So, marami nag-request. Nilabas na talaga siya ng bonggang-bongga. So, ayun. And yung ating next naman is ang ating glow filter. Ang glow filter is dalawa na siya for 230 pesos only. So, ayun. First step is yung glow soap. Ayan. Nirarab nyo na siya, magsasabon yung ordinary kung paano kayo mag-wash ng mag-soap sa body nyo. And, mas okay yung meron siyang parang sponge na nagbabubbles. Mas maganda talaga siya, nagbabubbles siya sa katawan. And after nyo ng banlawan, yung next natin is ang ating filter soap. So, dito na natin malalaman sa filter soap, yun yung nagpapa-shining, shimmering, splendid sa ating skin, na parang K-pop na skin, yung parang glass skin, so ganon. Ito siya. Sobrang dami na rin ng magandang feedback dito dahil itong glow filter is nakakatanggal din siya ng peka sa balat natin, and yung mga peklat, ganyan, medyo nag-i-inlight. Habang tumatagal na ginagamit nyo siya is mag-e-enjoy na kayo at ma-absorb na ng body nyo yung nilalaman ng ating glow filter soap. So, makikita nyo rin dyan sa ating Facebook account na maraming nag-e-enjoy dito sa ating glow filter soap. And yung ating last but not the least, ang ating Beautyfly. So, ang ating Beautyfly is collagen na siya. And, makikita nyo rin, ayan, and ayan, and ayan, kung ano ang purpose ng ating collagen. So, ito, ang mas marami akong feedback dito is, masarap kang makakatulog. Halimbawa na sa gabi mo siya iti-take, siguro mga after 30 minutes. Siguro after 30 minutes, ayan, masarap na yung himbing ng yung tulog mo. And then, yung skin mo is sobrang parang magta-tight na siya, ganyan. Parang mababatak na rin niya yung skin mo. Parang pinapabata ka talaga niya. And yung pinaka-the best doon is yung mga naglalagas yung hair like me. And makikita nyo sa CR, napakadami nung hair na nalalagas. Ito, the best to para din makatulong sa ating falling hair. Hindi lang yun sa falling hair, mas marami pa siyang na itutulong sa katawan natin. So, ayun, I hope na may nakalaman din kayo about sa PSPH, and follow me on my TikTok.
my Facebook account and please subscribe to my YouTube channel. So, I hope na nag-enjoy kayo kahit pa paano na i-share ko sa inyo. Dati lang po talaga akong user. Ayan, user lang po ako dati dahil yung friend ko, yung kumari ko, ayan, si Maring Mayu. So, thank you dahil talaga sa kanya nangyari ito. Hindi ko inaakala na magiging city distributor ako from user and from reseller. And now, here na, city distributor na po tayo kasi sobrang nagustuhan ko rin po ang product na to. And, nagtiwala ako sa kanya na sobrang ganda talaga niya. Hindi ko naman to gagawin kung hindi ako nag-enjoy and hindi ko nakikita yung talagang effect niya. So, I hope na nagustuhan nyo to mga Meowshikels. Hope you like it. Please do like, comment, click the notification bell, and subscribe to my YouTube channel. Thank you mga Meowshikels. Love, love, love. Sharing is caring. Bye-bye.